dahil sa ating pagmumotor, nakakita tayo ng mga bagong tropa, bagong kaibigan because of the same passion na meron tayo. So, in-sponsoran ako ng aking nanay, pero hindi niya alam na in-sponsoran niya tayo. Nag-invest tayo dito sa protector, chest and back protector to, no? What's up mga katodo, magandang araw sa inyong lahat. At kakatapos lang ng bagyo, no? Actually yesterday ang sama ng panahon. Sobrang sama ng panahon kahapon. And yung mga lugar na direktang tinamaan ng bagyo, sana okay kayo dyan. Alam ko Quezon area, no? Lucena, nagtaas ng signal number 3 doon. Sana okay tayong lahat. At ayun nga mga katodo, no? Doon sa huli nating vlog na gamit natin to, nung naghanap tayo ng wala. Nung naghanap tayo ng chain lube at chain cleaner, no? So wala tayong ibang nahanap. And nauwi tayo sa Lazada Gaming. Nakabili naman tayo, no? Actually tinry natin lahat. So kasi mag-iisang taon na mga katodo, ang lagi kong gamit talaga yung Kobe. Kobe lagi ang ginagamit ko. Hindi ko pa na-try yung ibang mga chain lube and chain cleaner. So eto, yan, papakita ko sa inyo. Bumili tayo ng Extreme 1. Yung isa dyan, mura yung package, no? Yung combo na chain lube, chain cleaner, nasa 167 pesos lang ata, if I'm not mistaken, no? So 167 pesos lang siya. And then medyo skeptic ako. Kasi nga 'di ba, may mga madami ng mga kumakalat na counterfeit na mga ganyang item. So bumili ako ng original na may well, ang alam ko original, I'm not saying it is, kasi hindi mo na malaman ngayon kung ano ang orig sa hindi. Pero bumili ako ng may package talaga na kasamang brush. And so far, nung umorder ako ng orig na nasa 300 pesos plus, no? Nung dumating siya sa akin, the same lang naman when it comes to packaging and all. So I guess legit naman yung nabilhan kong store. Pero ayun nga, kasi sa ibang mga motorcycle shop, ang chain lube alone is nasa 200 pesos. So medyo kinabahan ako ng very light. I'm only speaking to the brand, no, na nabili ko. Yung Extreme 1 lang ito mga katodo, ha. So ayun, lumabas tayo ngayon para kumuha ng ating signature donut. Stress reliever kasi talaga.
Stress reliever ko talaga yung donut, mga katodo. Ewan ko ba. So paborito talaga ng pamilya ang Krispy Kreme. At lalo pa kapag nag-undergo tayo ng mga challenges ng buhay natin, ang sarap pumapak ng matamis. Gusto ko palang i-shoutout, mga katodo, no, ang ating bagong tropa all the way from Hong Kong, si Ferdy. So shout out, sir. And sobrang natutuwa ako kasi, you know, again, dahil sa ating pagmumotor, nakakita tayo ng mga bagong tropa, bagong kaibigan, because of the same passion na meron tayo. So it's been an honor na, alam mo yon, somehow nabigyan natin ng information si Sir Ferdy, kung ano yung mga information or detalye ng big bike natin, kasi he's planning to buy the same exact bike. At eto, mga katodo, soon to, ha. At sa sobrang natambakan tayo ng content, mga katodo, at wala tayong oras na mag-edit, eto na nga guys, nakabili na siya ng bike. And he got the same exact bike. So soon we're gonna meet Sir Ferds and we're gonna ride with him. Alright, back to the video. Sinabi kong soon, next month na agad to. Kasi parang alam ko by June bibili siya. And today is the last week of May. So by then nakabili na siya niyan. If our time will allow, masasamahan natin siya sa pagkuha ng bike niya or sa mga accessories na ilalagay niya. So shout out sa iyo, sir. I'm very grateful and thankful for your friendship. Ako, mga katodo, masaya akong gantong naibabahagi ko yung mga munting kaalaman natin, no, sa motor na to. And nakakatulong sa iba na makapag-decide kung ito ba talaga ang tamang motor para sa kanila. Hindi lang ito ang first time. In fact, siguro mga pangatlo na si Sir Ferdy or Ferds. I'm sorry, sir, kung tama ba yung pag-pronounce ko ng ano mo, pangalan mo. Pero pangatlo or pang-apat na si sir na nag-reach out sa atin, and they end up buying the same motorcycle. And natutuwa ako na nakakatulong tayo ng pagbigay sa kanila ng impormasyon or any details na kaya nating maibigay out of this bike, out of our experience, no. Kasi syempre hindi naman tayo namimilit. Sino ba naman ako na mamilit na ito kung compared sa ganyan? Hindi. Ang sa akin is makapagbigay ako ng information, kasi most of the time tayo na kapag napapaisip na bumili ng big bikes, marami tayong mga option. So I'm happy to help and, you know, to be somehow part of your sound decision para makakuha ng motor na para sa inyo, di ba? So ayun, mukhang shortened lang ang time ni Sir Verge dito sa Metro Manila. And pag nandito siya, titignan natin kung maaalaw ng ating schedule na masamahan siya sa kanyang mga adventures sa paglalagay niya ng accessory sa kanyang bike. So I'm really looking forward to that. And
salamat at kahit papano ginawa nyo akong parte ng inyong desisyon sa paghanap ng motor. So ngayon mga katodo, nahulaan nyo ba kung saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa ating pinakapaboritong lugar. Kuha tayo ng donut sa ating pinakapaboritong donut place, na sana pagdating ng araw ay masponsoran tayo. Naging personal naging promoter na talaga na libre ito sa donut place na to. And anyway, kasi itong mga ganitong klaseng simple donut run mga katodo, tawagin nating donut run, no? Apart from mahilig tayo sa kape, no? Talagang masarap yung donut nila. Ito sa specific donut house na to, na isaw-saw sa kape, or hindi isaw-saw, i-partner sa kape, no? And dito tayo. Balikan ko kayo guys at ituloy natin ang ating usapan. So ayun mga katodo, donut natin, nakabili na tayo. And let's go home. Wala nang ulan pero malakas pa rin ang hangin. So bumili pala ako ng Back Pro mga katodo, no? Actually hindi Back Pro to Alam ko Back Pro is a brand, di ba? So chest and back protector siya. So inisponsoran ako ng aking nanay, pero hindi niya alam na inisponsoran niya tayo. So nag-share sa amin magkapatid ng blessing ang aming nanay, no? Siguro mga couple of weeks ago. And so mas pinili ko na ilaan yung perang binigay ni Airmats para sa protection natin. Nag-invest tayo dito sa protector, chest and back protector to, no? Level 1 lang naman siya na protection, pero ang purpose natin binili natin to kapag dito sa mga dito lang natin na ride, nearby rides, at hindi na tayo kailangan magsuot pa ng mesh na jacket, na kahit naka-mesh siya sobrang init niya pa rin. And mas mabigat siya. So ito, kumbaga pag mga gantong dito na ride lang, mga short ride lang, short vlogs, no? So ito yung susuotin natin. And may protection tayo in case of mga unnecessary na or unforeseen event ba. Nanay na sobrang bait. Talagang hindi ko na ma-describe kung gaano siya kabuti sa aming magkapatid. Wala, speechless. Out of words. It will be an understatement kung ano mang description or ano bang mga description na masasabi ko, no? Naku, sira pala yung ng Maynila dito. Grabe, oh. Thankful tayo. And nag-aaya-ayang mag-Boracay. Promote kasi si Airmats. Congratulations Airmats, no? So nag-aaya siyang mag-Boracay. Hindi naman tayo basta-bastang So isi-set natin yan, pa-plan natin yan ng maayos. So guys, malapit na tayo sa bahay. Magkakape muna ako at magdo-donut.
Maraming salamat sa pagsama nyo sa mumunting vlog natin for the day mga katodo, no? And I'm hoping na somehow na-enjoy nyo ang ating mga mumunting videos. And lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo natin. Peace out mga katodo.